Ayun mga kamandaragat, magandang hapon. Kung napapansin ninyo, wala ditong dagat. Ayan. Kasi nandito tayo ngayon sa barangay Binaahan Upper at kasama natin ang Team Cobra. Ayan, si Sir ano? Nonski. Kasama siya sa team. Utol din ni ano ni Cobra Prince. At syempre, pag may Cobra Prince, may ano tayo dito, may Sir Cobra King. Kasama natin sa ano. Nandito ang team. Kasama din nila ang Queen nandiyan sa loob. At si Tol Cobra. Kasama natin siya. At may pupuntahan tayo na balita kasi dito sa lugar na to may nakagat ng Cobra na binagyan na ng buhay. Kaya bali yung nakakagat hahanapin nila para hulihin at ibigay din sa ano sa authority para dun sa ano sa mahuhuli nila na ahas. Kamag-anakan din yun namin yata. Kamag-anakan ba natin yung nakagat? Hindi naman. Hindi namin pala kamag-anak. Wala akong kamag-anak na. So yan, punta kami dito. Re-rescue, tama-tama may nagpapahuli sa atin dyan na may nakagat nga daw na cobra. So natatakot talaga sila. Kailangan na mahuli yun. Dahil baka makaulit-uli yung aksidente na yun. Nakakatakot. So, tinawagan na yung Cobra team yung nga sa Bicol. So ngayon, pinuntahan na kanina nila Totoy Cobra nung wala kami. So chinek nila yung lungga, positive nga doon. May mga makikita tayong palatandaan nandun yung Cobra. So nagre-ready na yung team, bibihis na rin para sa mga safety nila. Maya-maya lalakad na tayo. So ayun nga mga kamandaragat, wala tayo ngayon sa dagat. Dito tayo ngayon sa ibang lugar para sumama sa ating Cobra. Ayan. Kilala na sila. So ayun, dun sa mga hindi pa nakakilala sa kanila, listahan nyo na rin po yung mga channel nila. Shuttle Cobra, Cobra King at Cobra Prince. Ayan, kilala na sila. Team up muna kami niya ng Kamandaragat. Lorpin. Ayan mga kamandaragat, ito naman yung queen ng Cobra Team, si Nanay Josephine. Hi. Siya ang Cobra Queen. Ayan mga kamandaragat, dumating na pala yung hinihintay natin kasi pinakilala ko kanina sila, yung buong team mo. Sila kuya. Sila. Matawag si tatay mo. Ngayon mga kamandaragat, ito naman kasama natin ngayon si Cobra Prince. Doon po. O ayan, dun sa mga may hilig dyan sa ahas, sa nature, pwede niyo po mabisita yung yung channel ni brother ano pangalan mo nga pala? Iya. Alias Cobra dalawang araw. Cobra Prince. Yung channel niya po ayan Cobra Prince yung nakapangalan talaga. Nanonood din ako minsan eh. Hindi ko lang talaga lagi siya napapanood. Ang minsan lang. So ayun, si Cobra Prince po at mamaya sasama tayo sa kanya pero hindi tayo lalapit sa kanya kasi takot din tayo sa ahas eh. So ayun. Para mawala din yung takot mo. Kahit pa paano, mahawakin ka namin. Pwede ba yun? Pwede. Para mabawasan na yung takot. Ano muna tayo ron? So ayun, Muna tayo. nagkakakit na po si Tito Raymond. Cobra King. Cobra King. Dito yan. Parang Yan na rin tayo. Barbecue, banana ko pala. Meron ka ba ka? Wala, ayan. Wala, bali ano lang, lima lang. Ay, andito yung nagdadakip ng ahas. Hello. Hello, lagi kita pinapanood. Magbablog po kami ngayon. Ha? Magbablog din po kami. ayun mga kamandaragat, yung pinapanood natin na magagaling sa ahas, kamag-anak pala nung isa sa kagawad sa amin, kagawad Emily. Ayan. Kasama namin siya ngayon. Ang kobrang sawa. Cobra Jean. Cobra Jean. Cobra Jean na lang. Yan, Cobra Prince. Si Kap, kasama natin, Kap ng Binahan Upper. Tol Cobra. Yung pagtawid niyo ba? Ako lang. Ako na naman lang. Ako po, hindi ba? Natanggap din po. Natanggap din po.
Ay, ayan siya. Ambit. Sasunod ko, pag-rest namin. Hindi naman tabuto ng ahas eh. Mayroon. Sugod. Simpleng buto lang ito, titaw. Buto lang ng manok pero... Kunin ka po. Lock yan o. Balis na ito na yan. Pang-tatlo na yan. Hindi ka po lang pinaglunong kanino. Kasi yung nakuha namin dalawa, naglulungga ngayon. Sa lambat. Ayun mga kamandaragat, ito yung first na operation nila. 3 beses nila nakakuha ng pinaglunuhan ng ahas. Kaya lang tayo kailangan para masyadong maraming. Ang dami na. Paano yan si Kap? Pang-tatlo na yan, Kap. Lalaki. Yan. Silento. Pagkat tayo yun. Si Cobra Prince ang babanat. Hindi. Wala ba tayong mga paraan? May mga itlog sa loob. Nakita mo? Breeding season ngayon eh. At yung ano ngayon, di ba? Baka may mga itlog pa. Kasi lahat. Ano kasi yung nakaraan, dalawang babaeng nahuli namin dito. Pero kanina dito po. Kanina, yung binatan yung nakita ko, yung lang, balat lang. Nandito lang nga sila. Ayun lang to. Papaliwanag siya. So mga kaibigan, nakita na po yung cobra sa may babuyan. Kung bakit naging ganon, mahilig kasi yung mga cobra na mag-breed ng mga eggs nila sa ilalim ng lupa. Kung makikita niyo yung field na yan, yan is also food nila. So hindi na sila lalayo. Hindi na sila. So mamaya decide natin kung ano gagawin kasi risky. Butasin nila yung ano para masigurado. Binubutas ni Cobra Prince yung ano. May dapat talaga dito. Minimal natin yung dahil sa kung masusundot lang, okay na. Panis yan. Huwag kakamayan, mapanis yan. Alam mo naman yung mga ano natin. Sabihin. Okay na, siguro. Okay na, pasagin. I've been driving this train. Saying there's no stopping this train, 'cause I Tawa na keep yun. playing the game and I choose Tawa na yung ganyan. rearrange it in my own domain. Yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, breaks, feeling lost, feeling great. Now I've seen I've never changed. All this time here to play, and I've got some shit to say.
Paano mo nakita? Stop till I hear him say. Puting yan eh. Paano magkakabulat? May puting yan. Yung pagitan nila yan. Ito hindi kinakagat ng babo. Ito mo talaga. A few moments later. So mga kaibigan, dito sa area na ito nakagat yung residente rito na dating kapgo. Habang naghahanap buhay siya sa paggawa ng bubong, yung tinatawag na nipa. Habang kumukuha siya ng dahon, nakagat siya ng cobra. Nakita ninyo, tumutulong sa atin si Kapitan sa paghanap din ng ng cobra dito. Nandito siya. Buong crew namin naghahanap na para makita po yun at baka makakagat pa. Ayan po. Sa area na ito sigurado nandito yun kasi territorial ang mga ganong klase ng ahas. Ayan po. Sana makita natin. Ayan, nagpapahinga ang Team Cobra. Dahil hindi makita yung yung bahayan nung ahas na nakapatay nung nakaraang linggo lamang. Nandito sila ngayon para i-rescue yung yung ahas, kunin at alisin dito para hindi na ulit disgrasya. Kaso ay hindi namin makita, hindi nila makita. Bago lang yan. Amoy mo muna kung anong amoy. Pag mabaho na, matagal na yan. Hindi, pag wala nang amoy, matagal na yan. Hindi naman nakakadiri yung amoy. Oo. Parang lang. Adik sa amoy. Hindi nakakadiri yung amoy. Hindi yung makatulad ng bulok na Laki niyan. Patay yung baboy dito pag nakagat doon. Sino doon sa hinukay Shed. Yan, ito yung pinaglunuhan doon sa hinukay na Ay, piggery. Kaso hindi namin natagpuan. wala nga. Kaya niwan ako doon. Si Dindo, nandun. Paka-rescue mo kay Dindo. Sabi yung bantayan. Yung bantayan muna. Ayan guys. Likot namin itong lugar. Wala yung lungga ng cobra. Walang cobra at walang lungga. Sabihin yung cobra. Siyempre, gubat to, habitat nito. Gagala lang siya dito. So ito kasi may bahay dito, likod ng bahay ito. Kaya delikado kung may lungga, no?
ikot-ikot naman namin yung mga butas-butas, wala namang marking na may cobra, wala mga pinagbalatan ng cobra. Wala kami nakitang dungga. Tama pa rin natin yung ating guest, yung special guest kapitan, yung mga kaibigan nating vlogger guys ha. Pakibisita yung kanilang channel at talaga mag-enjoy kayo. Pagbalik namin sa Bicol, sama tayo sa kanila kasi yung mga content nila ang gaganda parang nakaka-inget. So ayun, bisita po tayo sa channel nila. Let's go! 3 hours later. Hindi naman lahat ng araw nakakakuha kami. Talagang nagkataon lang na wala na sa mga dako nila yung mga cobra. So malamang nasa wilderness sila. Naghahanap ng prey. So ang nangyari, wala kaming nakuha. Nangyayari talaga yan. Pero sa susunod, try and try para masagip naman natin yung mga tao agad. Higit sa lahat, ma-save din natin yung species at may lipat natin ng ibang lugar. So maraming salamat po. Hindi ako Cobra Team. Thank you very much po. So ayun po, doon talaga yung operate namin minsan. Wala kami nakikita. Bawi na lang kami next operation. Salamat sa mga bago natin kaibigan. Keep on following po sa mga vlogs namin. Marami kayong mapupulot ng magandang aral po. Ayun mga kamandaragat, ayun nga, salamat sa Team Cobra sa napakaganda nilang pag-welcome sa amin. Bago kami pumunta dito, dito akalain na ganun nila kainit kami welcome at ano pa, parang tunay na, parang matagal na nila kami kasama yung pagdating namin. So ayun, maraming salamat at ayun mga kamandaragat, pwede nyo magbisita yung channel nila, Cobra Prince at kaya Cobra King. Salamat po. Salamat din sa kanila. Salamat po.